Bali, nandito pala tayo sa labas mga kuis. Kasama natin si Bunso. Sobrang dumi na. Hindi pa natin nalilinisan since nag-start yung home quarantine. So balak natin siyang linisan pag tapos na ng ECQ. Sobrang alikabok na. Pwede na magtanim ng kamote. Sobrang buryong-buryo na ako mga kuis. Wala na tayong magawang mga bagong content dahil sa ECQ. Dahil hindi naman tayo makalabas. Wala rin tayong mga biyahe. So ang gagawin natin mga kuis, may mga nabasa kasi ako sa mga page regarding dun sa mga naka-rat pipe na kung ano yung nilalagay nila. So susubukan natin yung mga ating nababasa, itong 1K clear ng Samurai. Kasi may mga nabasa ako dun na ang sabi nila nalulusaw daw kapag uminit na. So kailangan sa atin mapatunayan natin kung ano ba yung totoo. So susubukan natin siya dito sa ating pipe. Itong pipe na to mga kuis, ito yung kalkal pipe natin. Dalawa kasi yung ganto ko. Sa sobrang buryo ko, itong kalkal pipe natin, ginawa na rin nating rat look. Kasi yung unang ginawa nating rat look na pipe ay yung tinanggalan natin ng catalytic. So ito, i-sprayan muna natin siya mga kuis, siguro mga 3 patong. Medyo mahangin nga lang mga kuis. So dito natin malalaman mga kuis yung mga nababasa natin kung malulusaw nga ba siya pag ginamit na natin at pag uminit na yung pipe. Kasi ang alam ko is wala atang clear na pang high temp. Hindi lang ako sure mga kuis, pero kung may alam kayo na clear na pwedeng pang high temp, mas maganda. Mahangin mga kuis. Ikot tayo para maano natin yung hangin. Sobrang hangin. Bali, ito yung unang patong natin mga kuis. Patuyuin lang natin ulit mga 15 minutes, tapos patungan ulit natin ng second coat. A few moments later. So mapatungan na natin siya mga kuis ng second coat. Patuyuin ulit natin mga kuis para sa ating third coat. A few inches later. Third coat na tayo mga kuis. Ay, nakakangalay. Ang bigat ng pipe. So tapos na yung ating coating mga kuis. Patuyuin na lang natin siya. Antayin natin ulit mag 15 minutes para may kabit na ulit natin siya sa ating motor. So nandito tayo sa labas ngayon mga kuis. Galing tayong palengke. So kailangan paglalabas na face mask. So kung matatandaan nyo, yung nilagyan natin ng clear na pang samurai paint, ito siya. Medyo hindi kita mga kuis kasi sobrang init na sa labas. Alas 12 na rin kasi ng tanghali. So yan siya. After 1 week, mukhang okay naman. Okay naman yung samurai paint na clear. Hindi naman siya natutunaw mga kuis.
syempre sound check na rin tayo ng ating kalkal pipe. Hindi ko alam bakit naging ganun yung tunog. Parang malutong na ewan. Iba yung pagkalutong niya kasi mga kuys. So yan na mga kuys, sa mga nagtatanong or sa mga nakakabasa rin ng mga comment na yan kung okay ba yung clear ng samurai paint. So far okay naman siya, hindi naman siya natutunaw. So yun lang mga kuys. Bali kita-kits ulit tayo sa ating mga susunod pang video. And yun, stay safe, ride safe, God bless, peace.